Welcome back mga kalapatids dito sa Madlalov TV. Happy New Year sa ating lahat. So January 1, napakaganda panahon. Napakainit today. Ayan. So hopefully maging maganda yung taon na to para sa ating lahat, sa lahat ng mga nagkakalapate. Maging maganda yung taon na to. Good luck sa ating lahat sa paparating pang mga season, paparating pang mga derby, at hopefully maging ligtas sa mga anumang mga sakit yung mga kalapate natin. So ito nga, kasama ko dito ngayon si Boy Amo. Ayan, na cut off ka nitong nakaraang fundraise do sa First Love fundraise na sinalihan natin sa club natin, no? So ang naipaklak nga lang natin mga kalapatids is isa, si Bigfoot lang. Then may isa pa tayo na pauwi, siya yung nauna, si Pares ni Dagul. At ito nga siya. Ayan, napaka-amo nitong Pares ni Dagul. Ayan, kunin natin. Well, medyo masakit. So ayan, so ito nga mga kalapatids yung nauna nitong nakaraang fundraise, no? Kaya lang hindi siya kasali doon sa fundraise, training lang siya. Sayang nga hindi natin isali, so derby na lang natin siya maiisasali. Doon nga pala sa kahapon ay in-upload ko na picture, makikita nyo doon na bawas yung bag waist nitong si Boy Amo. So kabilaan yan, pakita ko sa inyo. So eto nga mga kalapatid, si Boy Amo. So bawas ng dalawa yung kanyang bag waist, ayan. Makikita nyo pag binuka natin, kung bibilangin natin yan, ayan dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, so wawalo lang. Dahil ngayon dalawa, wala. So sa ilalim natin titingnan, ayun. Papatubo. Ayun, papatubo yung dalawa. Ayun, kung masisilip natin 'yan, no. So papatubo pa lang. Sa kabila, ganun din. Pagka binuka natin mga kalapatid, ayan, may awang, no. May puwang dun sa kanya mga bagwis. So walo lang din 'yan. 1 2 3 4 5 6 7 8 'yan. Kitang-kita nyo. So pagka lumipad 'to mga kalapatid, lulusot lang yung hangin, so mahirapan siya. Ayan o. Pagka lumipad siya, ginanyang-ganyan niyan, lulusot yung hangin dito na magpapahirap sa kanya sa pag-uwi. Pero kung makikita nyo, ayan, namumulbos naman yung mga pakapak nila. O ayan, sa kabila, ayan, namumulbos talaga siya, no? Then yung mga paa namumuti. Tapos yung ilong niya, makikita nyo naman, ayan, puting-puti yung ilong. Then kanina, nung nagpapalipad tayo, medyo nahihirapan tong si Boy Amo. Hirap siyang umangat dahil nga dito sa butas sa kanya mga bagwis. So sayang, naka young bird pa naman na ring to. So tanggalin na rin natin yung sticker niya. Dahil nga hindi na natin siya maisasali, no. Ito yung sticker niya no, nakaraang fundraise. So wala na kasi paggagamitan yung sticker na to. So tatanggalin na natin yan. Alisin na lang natin. Ano. Ipakita ko sa inyo yung ring ni Boy Amo yan. 19S, ayan, yung UFC na white ring, yan yung ginagamit ngayon sa South Derby Race. So hindi na natin siya mailalaro ngayon. So out na siya mga kalapatids. For pahinga muna siya, then lalaban na lang ulit natin siya next season sa summer na. So mag-start naman yung summer na yon sa March, start na yung training. So si Boy Amo, so retirement ka na muna, doon ka muna sa kabila, Boy Amo. Makakasama na nitong si Boy Amo yung mga pinu-viewing natin dito, no, yung mga pang-summer natin, sila Red Bar, yung mga Checkered, sanay na lumipad yung dalawa, yun yung mga makakasama niya ngayon dito sa kulungan. So kapag kasinakay natin sila, ayan, maiiwan na muna dyan si Boy Amo, siya lang mag-isa dito sa loft. And ito nga mga kalapatid, si Bigfoot kunin natin yan. Medyo naitatapak na niya yung kanang paan niya, ayan, kung mapapansin nyo. Dati naka 1 foot lang siya, 1 foot stand, ngayon ayan, dalawa na. So napagaling na yung kanyang sugat nito. Maliit lang naman yung sugat niya, ito. Sa gawin na to, ayan. May nakabakbak na to. Ayan, so naging okay rin siya kaagad. Kaya naitatapak na niya ngayon. So ito nga yung pangalawa nating umuwi nung nakaraan, ayan. Namumulbus din. So ito wala namang siyang kulang sa pakpak. So 10 'yan. Kaya maganda yung naging pauwi natin dito kay Bigfoot. Ayan. So ito yung pangalawa nating pauwi. Then ito naman mga kalapatid, yung pinakauna nating kalapate, no, na mas mabilis dito kay Bigfoot nung nakaraan, yung Pares ni Dagul. So ito naman mga kalapatids, kapatid to ni Blue Bar sa ni Boy Amo, no. So magkaiba lang sila ng batch, pero mga kapatid nila to. Ayan, kompleto rin yung pakpak. So di natin ito inaasahan na mauna, kaya di natin sinali dahil nga medyo nauna sa kanya sila Boy Amo, saka tong sila Bigfoot, kaya di natin siya sinali. Pero sa derby ito, sure ball to. Basta umuwi to sa susunod na training sa Sunday, so sure ball tong sasali natin sa derby. So bali yung kumbaga mga kalapatids, dito sa mga hen natin, dalawa yung live, tapos ito yung isa yung cut off. Ito nga si
Boy Amo na nandito sa likod ko. Tapos siguro hinahanap nyo si Dagul sa si Blue Bar. So magandang balita dahil nga nakauwi sila, nandun sila sa likod. Kaya lang may isa sa kanila hindi na natin isasakay. So puntahan natin. So eto nga mga kalapatids, nandito yung dalawa. Team cut-off natin itong dalawa na to. So eto si Dagul, ayan nakauwi pa. So syempre umuwi na naman sila nung hapon ng chicks na naman. Yan, init-init ng ulo tapos cut-off lang. So nahirapan din tong si Dagul, no? Hindi natin alam kung nahirapan ba siya o talagang mabagal lang yung lipad niya. Pero ongoing naman yung ginagawa natin sa kanyang conditioning, no? Yung pagjejeta natin ng konti sa kanya para mabawasan yung taba niya sa katawan dahil nga masyadong mataba itong si Dagul. Ayan, nakalagay pa yung sticker niya, oh, na hindi pa nga natin nababakbak ngayon. Nakakabit pa yung sticker, yan, buo pa. Hindi pa nababakbak. Mamaya na natin tatanggalin. Oh, ganun mainit ang ulo dyan, boy. Pero si Dagul, mga kalapatids, isasakay pa natin siya, no? Isasakay pa natin si Dagul hanggang sa dulo, no? Basta umuwi si Dagul, dire-diretso yung sakay nito, no? Dahil nga, hindi pa natin alam, baka sa uli, sa habang lumalayo, baka pag-start ng derby, gumanda yung lipad niya at bumilis-bilis. Ayan. So, hindi niya nakuha yung speed nung tatay niya, no? So, nagmana siya dun sa nanay niya, dun kay Vandenbroek, yung batik natin dun na hen, yung nandun sa harapan, dun niya nakuha yung kanyang speed. Hindi siya ganun kabilis. Mas mabilis kasi kung nakuha niya yung lahi nung tatay niya, si Dax. Ayan. So, ito, napakainit talaga ng ulo, high blood, galit na galit. Nananakit na, hindi gustong manakit, nananakit na talaga siya eh. Ayun, no? Pakasungit. Hindi kasi siya makababa dito sa baba dahil nga si Blue Bar. Tapos ito namang si Blue Bar, kunin natin. Oh, matapang din eh. Ayan, so, makikita nyo yan, buo naman yung mga poops nila. Si Blue Bar naman mga kalapatids, hindi na natin siya isasakay, no? So may napatunayan na rin naman siya dito sa loop, nakakuha na siya ng panalo. Nakakuha naman siya ng 4th place at 5th place dun sa fund race, saka nanalo na rin siya sa pooling. So okay na muna siya ngayong season. Then ibabawi na lang natin siya next season sa summer na. Isasali natin siya sa mga pooling-pooling, no? So gagawin natin pang pooling bird itong si Blue Bar. Ayan, nasa condition din naman siya. Yung kanyang sticker, yun, nasa papa niya, di pa natin natatanggal. Patanggalin na lang natin mamaya. So ayan, makikita nyo, matabang mataba na naman tong si Blue Bar. Ayan, namumulbos yung mga pakpak at napakasungit pa rin. Makita nyo yung ilong niya, malaki yung ilong niya, tapos namumuti. Then mamaya paliliguan sila mga kalapatids, no? Yung may gamot na pampaligo, shampoo, para sa ganun na mapagandaan yung nalalapit na training nila sa Friday. Pero ito hindi na natin sasakay, pero paliliguan pa rin naman natin siya para mawala yung mga mangilang-ilang kuto nila, no? Ayan. Na nakukuha nila dun sa track. Kasi pagka magkakasabi sila sa track, may chance na magkakalipatan niya ng mga kuto. Kahit na walang kuto yung kalapati nyo, sigurado may lilipat. Dahil nga yung mga katabi nila, hindi natin alam, baka mayroong may kuto dun. So makukuha nila yun. Ayan. Dahil din dyan mga kalapatids, dahil nga itong si Blue Bar, 2 times na siyang kumat-off. So pinaasa niya tayo ng 2 beses. Dahil nga nung last fundraise, sa top 5 na tayo. Kaya lang nung second lap, hindi nga siya pumasok sa oras, nag-cut-off siya. So bibigyan natin siya ngayon ng pangalan, no? So alam ko matagal niyo nang hinihintay ito. Marami nagsasuggest. So sinasuggest nila yung mga pangalan na Barney, yung mga ganyan, si Bruno, si Bagsik, si Bilis. Ayan, marami silang sinasuggest yung mga kalapatids natin dyan. Maraming salamat sa mga nag-comment, sa mga nagsuggest ng mga pangalan. So eto na, ipapangalan natin sa kanya ngayon is Boy Paasa. Dahil nga 2 times na niya tayo pinapaasa, no? So inasahan natin siya na maaga siyang uwi nung araw na yon. Hinintayin natin siya, kaya lang yun nga, pinaasa lang niya tayo. So papol itong kalapati natin, papol siya. So si Boy Paasa ang bagong pangalan ni Blue Bar. So yun na muna mga kalapatids, para sa araw na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Niel Chavez, shoutout din kay Mark Gray Kayanga, shoutout din kay Kyrel Buan,
Shoutout din kay Marvin De Leon. Shoutout din po kay Dennis David ng Kamis Mushat KSA. Shoutout din kay Kate Arzel Plandez. Shoutout kay Ariel Ilano ng Imus Cavite. Shoutout din kay Kent Ethan Jimenez. Shoutout din po kay Albert Bulanadi. Shoutout din kay Kyle Duguhoy. Shoutout din po kay Ruben D. Shoutout din kay Lester Baaklo. Shoutout din po kay Ari 17 ng Mexico Pampanga. Shoutout din kay Neil Austin Mangil. Shoutout din po kay Ross Gulin Ganapay. Shoutout din kay Joanna Javier. Shoutout din kay Bidjo Manlo ng Caloocan Magdalena. Kay Michael Potenciano ng BSRPC. Shoutout din kay Bachao Aljon. Shoutout din kay Benedicto Padilla. Shoutout kay Irvin Gaming. Shoutout kay Yula May Canazares. So yun na muna mga kalapatid, yung mga pa-shoutout natin today. Kung may tanong kayo, comment, pa-shoutout, comment nyo lang yan dito sa comment box ng YouTube or message nyo po kami sa Facebook. Search nyo lang po yung Madlalof TV na page, account at community. Like yung video natin today. Huwag kalimutan mag-subscribe. Hit bell button para lagi updated sa mga bago nating videos. Happy New Year mga kalapatid. Maraming salamat sa panonood. Ingat!